What's up mga kakulay sa episode na to ay gagawa tayo ng haspy varnish na style uh, gagamit tayo ng tools wood greener at uh, ito po ay water based type para tipid tips hindi lang po ito ay uh, wood stain o plastic varnish o anong klase ng varnish pinagamit ang gagamitin natin dito para makatipid tapes at saka hindi mabaho water based type ay latex water based type tapos gagamit tayo ng wood greener so ito mga kulay uh, sisimulan ko na magtimpla ng pang base natin kung paano siya papalabasin Uh, na makagawa ng burnishing type. So, mga kulay pala, kailangan natin magbisya katulad ng kulay din ng plywood o kahoy. Kasi kung hindi magbis, walang primer, mahirap yan makagawa ng grano. So, sa mga pintor, alam din nila nyo kung paano to gagawin. Ang ginagawa nila is kagamit si na ng oil tinting color. Pero sa ito na sitwasyon, uh, kasi water based type tayo, so gagawa din tayo ng mas malapit-lapit kung paano siya gagawin. So mag-mix muna ako ng base, water based type na pang primer niya parang plywood titingnan. So, naglagay ko na kanina ng puti saka itim, yellow para gagawa siya ng katulad parang plywood na kulay. So, mix lang ng mix para mahalo ng mabuti. So guys, mayroon kaming audience o aso namin. So, balik tayo. So, ito naman mga kulay gagawa naman tayo ng pang toppings kumbaga pang pagawa niya ng brown so yellow pula at saka itim ito naman natin gagawin na pang grano yung pang finish sa mga pintor o applicator alam nila to kung paano gawin so gagawin din natin sa water piece. gagawa tayo ng parang born sina or born amber na pagka brown or parang hawig ng chocolate brown. So this time nakagawa tayo ng greenish na brown. So dagdagan natin na itim para lalabas talaga ang brown. Dagdagan natin ng pula para magpula-pula. So sa tingin ko parang kulang pa. So lagyan pa natin kunting pula. Lahat po yan mga kulay water base. Yellow, black, sa red water base yan. Ayan, pumula-pula na pagka-brown. So parang born sina na to ang kalabasan. sa so, mga kakulay uh, mag primer muna tayo para pang bis doon sa varnish na gagawin natin na uh, latex type na magagamit tayo ng wood cleaner okay. so ito na mga kakulay uh, pinahid ko na yung pinaka primer para mawala yung dark sa ilalim ng mga ibang pintura So, pinurse coating ko muna. Ito pang base. Para wala yung mga anong kulay sa ilalim. Para mawala yung may red at saka black na dinidesign dati na pintura. Siya ang pinaka-purse coating at the same time pinaka-base din natin para makagawa tayo ng parang plywood na kahoy para may uniform yung piece niya na kulay sa ilalim ito pala mga guys is gabi to binanatan ko para pagkabukas tuyo na siya para pag finish hindi siya madadala So, ito lang. Pinturahan lahat para may uniform. Tsaka mga kulay, for DIY purpose po ito. Yung hindi talaga mga pintor o homeowners lang para mas convenience at madali lang trabahoin na gustong magkaroon ng design yung pintura nilang kinalabasan. Kumbaga pahid lang ng pahid kahit pintpress lang ang ginagamit kahit hindi marunong mamintura parang ganun lang pag pag apply para lang naglalaro pero maganda naman ang kinalabasan basta susundin lang ang tips kung paano siya gagawin so pakapalan lang natin para hindi siya manipis tingnan so, para makabir yung sa ilalim so tingnan lang natin ang mga, mga manipis na area unahin natin tapos balikan natin pag natuyo na for the next day. Or kung mainit nyo in-apply, mas madaling matuyo, pwede na din yung patungan na direkta. Yung sa mga dark na color. Kasi pang base pa lang to guys, hindi pa to yung pang finish color niya na i-design natin. Kumbaga, tatakpan lang natin muna yung sa ilalim ng mga dati na pintura. So, ito mga kulay nag papatong na ako for design na brown. So, sa next, oh, sa part 2 pala guys, abangan nyo kasi doon na tayo gawa ng design so magagrano tayo gamit ang wood grainer tools natin so ito po mga kakulay gagawin natin to ang pang design na